Dugang ko mo dugang. Ubus na rest. Kulang na kulang ba? Yan. Kulang ko biyak. Shout out my girlfriend. Wesley Caraca. Nga una. Kay kauna ko. Muti. Harap. Ngayon tayo guys. Harap. Kain na. Doon yung kapatid ko doon sa sala. Wifi. Uy, sarap. Kamuti, sarap. Rice ang kanin. Tapos, uslok. Saw-saw. Sarap. Yummy. Sarap. Ribs. Sarap tayo itong ribs. Kasi ang loob. Ito. Sarap sipon. Pasayan to. Shrimp. Kamuti. Saka ribs. Itong ulam ko. Ay, una pala. Sarap. Kastrobi. Bunout sa amin. Kaya tagal ko wala kaluto. Ngayon na ako kain. Wala kay this break. Ula. Wala video ko. Ano sa mga kaliper ng iPhone mo? Des? Set ka na. Kaya na doon. Barok de, Lord.